Itatangan namin sa mga ito, kung po siyang papabuyan namin sa mga ito, Panginoon, dahil kayo nagkaroon ng mga ito, pagkakataon ito upang maibalik namin ang aming pagsamba sa inyong banal na pangalan. Maraming salamat, Panginoon, sa nagdaang na araw, sa nagdaang mga panahon, Panginoon, na kami inyong ingatan, pinatubaya, Panginoon, at hinayaan sa aming mga pangangailangan. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig, Panginoon, patuloy na aming nakakasama, ang nararanasan, Panginoon, sa araw-araw ng aming mga buhay. At salamat, Panginoon, dahil sa kabila ng mga suliranin na aming nararanasan, Panginoon, ang aming bansa, ang aming kalitan ay nararanasan po namin ang biyaya at kamay na kumikilos, Panginoon, sa amin at nararanasan ang Panginoon yung pag-ibig nito na siyang patuloy na sustain sa amin, Panginoon, sa araw-araw. Dalangin po namin, Panginoon, sa umaking ko, sa aming paglapit sa inyong harapan. Ang iwan na daligo, Panginoon, ang siyang ang bilinis, Panginoon, na aming mga puso. Tuloy pong karapat-dapat, Panginoon, ang inyong mga lingkod, ang inyong mga anak, Panginoon, na lumapit sa inyong harapan. Salamat po natin, Panginoon, sa kalayaan at pribilehiyong ito, Panginoon, na kaloob sa amin na aming nagoy sasambuhin namin kayo, Panginoon, sa loob na ito may kalayaan at may bukas, Panginoon, sa aming mga puso. Inataas mo namin ang panahon na ito, Panginoon, ang aming pag-awi, ang aming mga panalangin, maging ang mensahe na marinig namin sa pangalan ng Panginoon. Dalangin namin na kayo po ay malugod, Panginoon, sa inyong mga anak. Salamat po sa lahat ng ito na inyong pong pinagdadala sa amin. At patuloy po namin na inaasahan ng pangalan at pinupuli kayo, Panginoon, sa mga ito. Pinabalik po namin sa inyo, Panginoon, at salamat sa pangalan ng Jesus na aming Panginoon. Good morning po muli sa ating lahat. Psalm 96 verse 1 to 4 says, "Sing to the Lord a new song. Sing to the Lord, all the earth. Sing to the Lord, praise His name. Proclaim His salvation day after day. Declare His glory among the nations, His marvelous deed among all people.